Hello po mga kababayan kong mga OFW, lalo na dito sa bansang Kuwait. Kumusta na kayo? Ayan. Okay lang ba kayo sa bahay nyo? Kumusta ang home quarantine nyo dyan? Ayan, mabuti ba dyan sa ano nyo, sa nitirahan nyo? Ayan, wag magpabaya sa sarili ha. At laging kumain. At relax lang. Ayan. So ito, kagigising ko lang. Ayan. So kaya wala pang masyadong ano. Nakikita ko lang kasi ngayon sa social media itong nagkalat ng mga pinapatupad ng government ng Kuwait, itong tinatawag na curfew. So kaya gumawa po ako ng reaction kasi para po ito sa mga kapwa OFW na nandito sa bansang Kuwait ngayon. Ayan, lalo na sa mga domestic helper nating mga kababayan. Ayan po. Yung mga iba dyan, hayaan mo na yung mga ibang mga lahi na hindi sila makinig. Pero itong ginawa ko para po sa ating itong mga kababayang Pilipino na nandito sa bansang Kuwait. So guys, nagpapatupad po ang government ng Kuwait ng curfew. Kaya po ginawa nila to para po sa ating lahat, para ma-avoid yung tinatawag na pandemic na kalamidad ngayon. So tayong mga kapwa ko OFW nandito sa bansang Kuwait, makinig po tayo ha. Kasi alam nyo kung anong idudulot sa atin ito. Dapat makinig kayo nito. Sabi ng government ng Kuwait dito, pag lumabag kayo sa batas nila, pag mahuli kayo, kasi ang curfew nila ay start po ng 5 p.m. until 4 a.m. ng madaling araw. So ulitin ko, ang curfew po ng Kuwait start po 5 p.m. to 4 a.m. ng madaling araw. Ayan. So, nakalagay dito, ayan, ang curfew violators will be fined, magkano? 10,000 KD. So, mga nasa 1 million yan sa Pilipinas, guys. Saan ba kukunin natin yan? Yung 1 million. Hihirapan nga tayong magpapadala sa Pilipinas. Magbabayad pa tayo nan. So, yan po ang iisipin nyo, laging ilagay nyo sa utak nyo. Kaya, wag po tayong sumuway. Yan. At alam nyo, hindi pa yan ang fine. Mayroon pang 3 years jail. Kaya ingat-ingat po tayo mga kababayan, lalo na dito sa mga nandito sa bansang Kuwait ngayon, lalo sa mga domestic helper nating kababayan dyan. And kung magtapon kayo ng basura, wag nyo pong halimbawang curfew hours na, kinabukasan nyo na itapon. Pwede namang ilagay lang sa side yan. Wag kayong sumuway, wag kayong lumabas kasi mahirap dito, mahigpit. Alam niyo naman ang government ng Kuwait, pag batas po talaga. Kaya sa mga kababayan kung andyan, makinig po kayo, wag po kayo sumuway. Hayaan mo yung mga ibang lahi na nandyan, nakaumpok-tumpok lang na sa labas. Kaya ako naiinis dyan sa mga ganyan pero hindi naman kalahi natin, hayaan natin sila. Pero para sa akin, hindi maganda yung mga ginawa nila diyan sa labas. Dapat nasa bahay lang 'yan. So maganda yung ginawa ng government ng Kuwait kasi para lahat to. Para wala na magumpukan diyan sa labas. Kasi nung nakaraan na vlog ko, nakita ko talaga nung hindi pa nga yun na wala pang curfew, nagumpukan. Sabi ko, bakit mayroong mga ganitong mga tao? Alam naman nilang mayroong pero wala tayong magagawa kasi hindi naman natin yan na kalahi. Tayong mga kapwa ko OFW or mga kapwa ko domestic helper ng mga Pilipino nandito sa bansang Kuwait, ingat po tayo at wag po nating suwayin sila yung ginawang curfew ng bansang Kuwait kasi para din po to sa atin mga kapwa ko OFW. Sana po ay maging alert kayo at alam nyo kung halimbawang lumabas kayo, dapat tingnan nyo yung oras kasi minsan nakakalimutan natin na wala tayo sa isip. Tingnan natin lagi kasi ulitin ko ha, ang curfew po na ginawa po ng government ng Kuwait ay start po 5 p.m.
until 4 AM ng madaling araw. Ayan, so mayroon pa na mamili kayo kung halimbawa wala na kayong stock dyan. So mahaba-haba pa yan, pero ingat-ingat lang po. Ayan, ingat-ingat lang at pag lumabas kayo at bumili kayo dyan sa labas, dapat may dala kayong sanitizer or mag-gloves kayo or mag-mask kayo. At huwag masyadong pumunta sa mga crowded na area po. Ayan, yan lang po yung bahagi ko po. Ingat-ingat po tayo. Ito lang po ay para lang po ay maiwasan natin ang alam nyo na yung mga pangyayari lalo na sa mga kapwa natin OFW. Yan. Mga kapwa kong domestic helper, ingat-ingat po kayo ha. Kaya wag po muna talagang maglabasan. Wag po talaga kasi 2 years lang contract natin. Baka hindi tayo aabutan ng 2 years. Ma-deport na tayo or whatever na makulong. Kaya ingat-ingat po tayo. Wag natin suwayin yung batas ng government quit. Ito lang po ang masasabi ko. So mga kapwa ko OFW, lalo na mga domestic helper, ayan, ingat-ingat at mabuhay po at God bless po. Ayan.